gagawa na naman tayo ngayon ng masarap na merienda at ito ang ating harina. Ayan, lagyan din natin ng asukal at ating bistayin or gamitan natin ng strainer or kung meron kayong sifter, pwede rin. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Almusal Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, subscribe na, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng bagong uploads ng Almusal Kitchen. Ngayon naman ay lagyan din natin ng 1 tablespoon na instant yeast. Ayan. At syempre, ating hahaluin para mag-incorporate ang mga ingredients. Ayan. Haluin lang natin ang haluin mabuti. At idagdag natin ang 1 cup ng milk. Pero kung wala kayong milk, pwede rin kayong gumamit ng tubig. Kaya lang syempre, mas malasa kung milk. Ngayon naman, lalagyan natin ng isang itlog. Yes, 1 egg lang ang ating kailangan. Yan. At ngayon naman, idadagdag naman natin ang oil. Dito, pwede kayong gumamit ng melted margarine or melted butter. Pero kung wala, pwede na yung cooking oil. Ayan. At haluin lang natin mabuti. Halu-haluin natin muna gamit ang spatula. Kasi mamaya, gagamitan natin to ng kamay para sa ating pagmamasa. Pero hanggat ganito na hindi pa sumasama yung ating harina dito sa ating liquid ingredients, gamitan lang muna natin ng spatula. Ayan. Kapag ganito na siya na magkasama na yung liquid ingredients at saka yung dry ingredients, pwede na natin siyang gamitan ng kamay para mamasa nating mabuti. Ayan, make sure lang na ang kamay natin ay malinis. Ayan, masahin lang nating mabuti ng ganyan. Dito sa lulutuin natin na to, hindi naman natin kailangan ng hard kneading. So, basta magsama-sama lang siya, mag-smooth ng konti, okay na yon. Gamit tayo ngayon ng konting harina. Lagyan natin ng konting harina para mas lalo nating mapasmooth. Pero okay lang yung ganyan lang ng way ng pagmamasa. Huwag kailangang puwersang-puwersa para hindi rin kayo masyadong mapagod. Ayan. So, eto, okay na yung ganito. Pag ganito na yung texture, medyo na siya, smooth na siya. Smooth na actually, pero malambot yung niya, yung dough. Ayan, pag ganito, okay na yan. Atin ng itaob, yung makinis yung ilagay natin dito sa ibabaw. At lagyan natin ng konting oil. Pwede rin tayong gumamit ng butter or margarine. And then, i-apply lang natin dito sa palibot. Ayan, para pagka ating inirest or pinaalsa, so hindi didikit dito sa ating dito sa ating bowl. So ayan, ngayon naman takpan natin ng cling wrap. Ayan, basta yung masasakop lang nitong ating bowl yung kailangan natin na cling wrap. And then kokoberan naman natin ngayon nitong ating towel or any cloth na malinis itong ating dough para mas mabilis yung kanyang pag-alsa. I-rest lang natin siya ng mga 35 minutes. Ayan. And ngayon naman, after 35 minutes, syempre, tanggalin natin si cover at ayan na. Ipapunch natin yung dough para matanggal yung mga bubbles. Ayan. Ngayon naman, maglagay tayo ng konting dusting ng flour dito sa ating table. And then, atin ulit imasa ng konti. Ayan. Para matanggal yung mga bubbles. Okay, ganyan. Gamit tayo ng extra na harina para pang dusting. Konting konting masa lang, hindi naman yung kailangan diin na diin. So, yan ganyan lang, hinay-hinay lang. Naman, hatiin natin sa dalawa itong ating dough.
Gagawa kasi tayo ng parang baston para mas madali siyang gawin. Lagyan ulit natin ng konting dusting na harina, and then yan, i-roll lang natin pahaba para mas madali nating ma-divide into individual pieces. Ayan. So yung bawat isang piraso, kailangan nagkakatimbang lang siya ng like mga 70 grams or depende sa sukat na gusto nyo. Ayan, ganyan. At ganun din ang ating gagawin dun sa isang part. Yun naman, ni-ready ko na yung pan na ating paglalagyan. Meron akong parchment paper na nilagay sa ilalim saka sa gilid para hindi dumikit yung ating tinapay, at pwede kayong gumamit ng any palaman na gusto nyo. Pwedeng peanut butter, pwedeng coco jam. Akong ginamit ko kasi is chocolate. Pwede rin kayong gumamit ng Nutella or strawberry jam or kung ano man yung gusto nyo. Then ayan, bilugin natin. Tapos, medyo idiin natin pa ilalim para pag nilagyan natin ng palaman is okay na okay. Ayan. Masarap ng chocolate na to. Ito yung ginagamit ko sa chocolate frosting. Ito yung recipe nun. So, kung gusto nyo malaman yung recipe, panoorin nyo lang yung sa chocolate frosting. Ayun, yun na yun mismo. Ayan, at i-close lang natin ng parang siopaw. Then, kung gusto nyo medyo makinis, pakinisin yung ganyan. Pero alalay lang kasi baka lumabas yung ating palaman. Ayan, ganyan. At ilagay na natin dito sa ating baking pan. Ngayon naman, syempre, gawa pa ulit tayo ng isang sample. So, ayan, sa isang piraso, ibilog ng konti, and then, palaparin yung makinis na kagad yung ilagay nyo sa labas. Para pag binilog nyo, yung makinis na yung nasa ibabaw niya. Ayan, parang lang, siopaw na maliit. Ayan, ganyan. Then, kinis ng konti. Ayan, tuloy-tuloy lang hanggang sa matapos. Yung recipe ng chocolate na to, ilalagay ko po doon sa description sa baba. So, yung video ko na ginawa na chocolate sa kawali, ayun yung niya, yun yung frosting na ginawa. Kasi once na na-fridge yun, tumitigas na, nabubuo na. At masarap din yung palaman sa tinapay. So, ayan. Kaya ayan yung ginamit ko dito dahil yan yung paborito ng mga anak ko. And taran! Ayan na! At ngayon naman, ay atin ulit lagyan ng cover na cling wrap. Kung paano yung ginawa natin kanina, ganun din yung gagawin natin ngayon para muling paalsahin. Kaya lang ngayon, medyo mas matagal na. So, ayan. Lagyan natin ng towel or any cover nga na pwede natin gamitin. And ipuproof natin for 1 hour. Ayan, after 1 hour, ayan na. At okay, kung napansin nyo, nagsiksikan. Oops, dumikit ng konti. Nagsiksikan na siya, punong-puno na. So, mamaya pag i-bake natin, medyo pa yan. Lalaki pa. At ngayon naman, lalagyan natin ng pampakintab. Ang ginagamit kong pampakintab sa tinapay is yung egg yolk at saka evaporated milk. So, konting evaporated milk, saka isang egg yolk. Mga 2 to 3 tablespoon evaporated milk, then isang egg yolk, okay na yon. And then, ibabras natin dito sa ibabaw nitong ating tinapay bago natin isalang sa oven. Siyempre, preheat natin yung oven ng 340 degrees Fahrenheit. Ayun. So, mga 6 minutes, okay na to. Okay na yung pag-preheat natin. Ayan. At atin ang i-oven ng 25 to 30 minutes. Pero depende po sa oven. Ito kasi yung sa oven ko na to, inaabot siya ng 25 to 30 minutes in 340 degrees Fahrenheit. Pero kung iba yung klase yung gamit yung oven, paki-check nyo rin po. Ito gagawin kong 30 minutes kasi mas gusto namin yung medyo tostado, medyo madark ng konti yung kulay. So ayan na, after 30 minutes, ayan, ang bango-bango. At palamigin muna natin at atin ang isalin dito sa ating serving tray. So, i-upside down muna natin siya sa ibang lagayan. Ayan, hindi siya dumikit, di ba? Okay, ayan naman. Ilipat natin dito sa ating sa ating tray. Ayan, ganyan. Ngayon naman, lalagyan natin ng konting icing sugar. Ayan, para naman mas lalong maganda ang kanyang itsura. Kasi yung texture nito is parang donut din. Masarap. So, ayan. Ang lambot-lambot nito. Ayan. At ito na nga. Tingnan nyo. Oh, ayan. So yummy.
ang ating finished product. Kaya naman, maraming salamat po muli sa inyong lahat. Again, kung nagustuhan niyo po ang video ito, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated ka sa mga bagong uploads. And again, mega love shoutout sa aking mentor, Team Pasis. Kaya kung gusto nyo ng mga pang-good vibes, buhay Canada, and video reaction, please subscribe Team Pasis Vlogs. Thank you! Bye-bye at mag-ingat po tayong lahat!